Sige po, ito po, pakiclick. Click po po, opo, click nyo. Sige, click. No remix. Desmond has a sparrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Over D, over top, life goes on. Red, la la, the life goes on. Over D, over top, life goes on. Red, la la, the life goes on. Desmond takes a trolley to the jewelry store, buys a 20-carat golden ring, takes it back to Molly waiting at the door, and as he gives it to her, she begins to sing. Over the top, life goes on. Red, la la, the life goes on. Over the top, life goes on. Red, la Okay, mother, bago po ang lahat, open nyo. Sige po, ito po, pakiclick. Click po po, opo, click nyo. Sige, click. At syempre, meron kayong balon. At syempre, may ko yan eh. Atay. Oh, mother ha. May nakaalala dito, mahuha ko na pa. Meron din kayong fruit basket. Ito po, yung fruit basket. Meron din po ang mother, okay? Ano ko po dito, okay? Okay, mother, tatang kayo ha. Kung nangangarap para buhay na makulay ang tatahakin. Minsan ay nadarapa, minsan di na inuluha. Di ka na yan ang money bouquet niya! Worth of 70,000 pesos! sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin.
Tayo po tayo. Sana'y mamigay kayo. Oh my God! Okay pa na. Bago na po i-blow out yung candle, dapat muna kayo mag-wish. Okay? So, wish! Wish kayo. Mag-wish po kayo. Wish muna. Pero akis. O, sigap! 1, 2, 3. Yay! Talakpakan naman si Nanay! Happy 70th birthday! At syempre, meron yung hanggang letter. O, sino ito yung mabaling ang basa? Happy birthday sa pangalawang nanay ko. Ang pinakamagandang binan, mabait at di marunong magalit. Maswerte ako at nagpapasalamat sa Diyos. Nagkaroon ako ng mabait at mapagmahal na binan. Nanay, salamat sa pagmamahal niyo sa akin, pangtanggap sa akin bilang ako at tinuturing na totoong anak niyo. Mahal ko po kayo, pinapahalagaan at nirerespeto. Sana po, bigyan po kayo ng Diyos ng marami pang birthday at malakas na pangangatawan. Happy 70th birthday, Nanay. Mahal ko kayo. Sana napasaya ko namin kayo sa munting sorpresa. Love, Rebelin. Rebelin! O, ang inyong daughter-in-law, di ba? Ay, sana At all. syempre, meron din isang message pa. O, sino pa magbabasa? Nanay, Oh, Manong, pero iyak. bago kita Gusto batiin, ko munang gusto ko munang pasalamatan ang pasalamatan aking maganda, ang aking maganda, siksik, siksik at mabait at mabait kong asawa kong asawa sa pagmamahal sa pagmamahal na binigay sa inyo, ang bibigay sa inyo na na hindi nasusukat nasusukat at natutumbasan at natutumbasan kahit na anong bigay bigay at higit sa lahat. at higit sa lahat. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Binigyan niya ako ng dalawang babae walang babae na maganda na maganda at mahalaga sa buhay ko. at mahalaga sa buhay ko. Nanay, Nanay, happy birthday. happy birthday. Maraming salamat Maraming salamat sa inyo sa inyo ni Tatay ni Tatay sa buhay sa buhay na binigay niyo na binigay nyo sa akin. sa akin. Nagpapasalamat ako Sa pagpasalamat ako ng buong puso ng buong puso sa pag-aalaga niyo sa papaalaga nyo sa akin. sa akin. Pagpapalaki Ang pagpalaki bilang bilang mabuting tao mabuting tao at may takot sa Diyos. at may takot sa Diyos At higit sa lahat, at higit sa lahat pagmamahal nyo pagmamahal nyo na di masusukat. na hindi masusukat. Mahal na mahal ko kayo. Mahal na mamahal kita kayo. Sana Sana maging masaya kayo laging masaya kayo ngayong araw na ito. ngayong araw na ito. Mahal na mahal Na ka namin namin ng pamilya ko, ang pamilya ko, lalo ng mga apo mo, na mga Pogi. Pogi. ang pugi niyong anak, Ang pogi na Junior. Junior. Kisuan ko na. Ayan! Ito po ang message po ni Sir Junior at ni Ma'am Revelin. At syempre, sino pa po ang gusto mag-message para po kay Mother? Message nyo po para kay Mother, kay Nanay, Neneng. Oh, yung message nyo. Bati mo si nanay. Happy birthday, nanay. Happy birthday, Nanay. Oh, yung mga apo. Oh, mga po. Wala yung iba. Oh, ikaw, Aban. Oh, tingnan nyo si Ading, oh, nag-message. Kiss mo na si nanay, Ivan. Kiss na, lapit kayo na nanay. Kiss mo na si nanay. Say happy birthday to nanay. Happy birthday, nanay. Kiss nanay. Birthday, nanay. Kiss nanay. Okay, next. Ang kuya. Oh, yeah. Okay, sino pa po? Happy birthday na. I love you. Yan. Oh, dapat.
Happy birthday, Nay. Happy birthday, nanay. Happy birthday, nanay. Ang baingat na no. Ang balataw. Sino pa ay? Halika pa! Message ka ng lola. Huwag ko mahiya. Happy birthday, Nay. Message sa yung lola. Tag nanay. Tag nanay. Si Jessa. Si Jessa. Ate Jisa! Happy birthday kay nanay. Kiss nanay. Ay, ba't nininda Yay! na si Jessa? Jessa, ano message niya sa yung lola? Anong message mo kay nanay? Wala pa si Dito Nanay. ka. Doon sa ano. Ate lang. Lahat tayo nakapagpapala. Hoy, Kichan! Message mo nga. Ano? Thank you kasi inalagaan mo ako ng bata ko tapos kahit wala na si tatay, patuloy mo pa rin kami inaalagaan. Ano? Sana hintayin mo kaming maging professional lahat ng mga apo mo kasi dalawa na kaming magka-college. Kadalawa na kaming college tapos long life. Wala, mahal ka namin, nanay. Happy birthday! Ayan. O, sino pa? Happy birthday! Oh, diba? Yan. Okay, Elise. Birthday, nanay. Long life, happy. Okay, harap. Ito yung Okay. Punso. Ayan na si Punso. Message ni nanay. Message, yung pinakamahabang message. Dami natin pa na siya, nanay. Good health and Patayin na si Tatay Lucky. happy birthday. Okay. Ano yung birthday na ano, yung lagi niyong binabati sa isa't isa, yung lagi niyong sinasabi sa isa't isa. Ano ba yung sinabi ni nanay sa akin Sabi nung ni birthday nanay ko? nung birthday mo, yung sabi mo nung Mother's Day kay nanay. Ano ba? Oh, sige na. Ano? Ayokong sabihin. Sana, Sana. mabuhay ka hanggang gusto mo. Kiss na na! Kiss nanay. Happy birthday. Okay. Okay na. Mayaman na yun siya. Okay na po? So, Nay, tayo po tayo. Okay, Nay. Okay, dun po tayo. Ano po ang inyong masasabi kina Ma'am Revelyn at Sir Junior all the way from Canada! Toronto, Canada! Okay na po. Okay po. Ang masasabi namin, sana all! Sana all na lang. Sana all na lang. Ate Message niyo po. Ate Kian, pasalamat kayo. Pasalamat. Sana all! Sana all! Speechless. Manininis na! Belen Junior. Ken balbalaga salamat ken saya yung so precious siya. Salamat lah. Speechless na si nanay. Naiiyak na. Sana nandito kayo para lalo siyang masaya. Dahil pandemic. Dahil pandemic. Kaya, andito po kami upang maihatid ang sorpresang naipahatid ng inyong mga mahal sa buhay na nasa ibang bansa po. At syempre, yung mga andito po, andyan po ang daming nagmamahal sa inyo, Nay. So, masaya kayo? Nakit-kita ba tayo? Nagtanong ako sa labas, andun ka pala. Doon ang bahay na siya. Okay, magpapakilala na ako, Nay, ha? Okay, in behalf of Edmund Cheese Flower Shop and Party Dates, thank you, Ma'am Revelyn at saka Sir Junior sa pag-trust at pagpili po sa amin upang may pahatid ang surprise ang nais nung ipahatid kay Nanay Nanay! Ayan, may money bouquet worth of 70,000 pesos. Yun pong edad na 70th birthday. Sana! Palakpakan naman! Ayan! Sobrang, lakas pa ni Nanay sa totoo lang, diba? Long live, one! Mamaya, yung kapitbahay mo, andito na ulit. Yung kapitbahay kanina. Okay, so bye! Happy birthday, Nanay. I wish you to be always happy and healthy life all the days of your life. May today be filled with good surprises and happy new memories. Sending all my love, and I hope you feel the love. I love you so much, Nanay. Hope to see you soon. Happy birthday, Nanay. I am sending you a big hug and a million kisses.
from me. I wish you all the joy in the world. I love you so much, Nanay. Hope to see you soon. Sa buhay kong ito, tanging pangarap lang ang iyong pagmamahal ay makamtan. Kahit na sandali kita ay mamasdan, ligaya'y tila pa walang hanggan. Sana'y di na magising kung nangangarap man din, kung ang buhay na makulay ang tatahakin. Minsan ay nadarapa, minsan di na'y luluha. Di ka na maninimdim, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo'y may kakapay sa'yo.